Hello everyone, good morning. So dito na kami sa Malaysia. Dito kami sa panganay sa panganay na kapatid ni Sam. Ito yung bahay nila, guys. Ayan, ang gaganda ng mga bahay dito. Bale, bago pa lang tong bahay na nabili nila. Yung dati nilang bahay malapit lang din dito. So ito na yung pangalawa, sobrang ganda. Mas maganda to kasi doon sa una. So, ayun yung sakyan namin, pinapainitan. Di ba ang gaganda ng mga bahay dito, mga landed. Pakita ko sa inyo yung bahay nila. Si ate. Hi ate. So, ang ganda ng merong cabinet yung shoe rack nila, guys. Ayan. Pinalagay nila yan. Then yung window, ganyan kataas. Isang Ayan, let's go inside. Wow, diba? Social. Ito yung living room. Ganda ng pagkakaukit, oh. And then, bet ko yung yung sofa nila, guys. Yanyamanin yung sofa. Ayan. Ito yung TV. And then, meron dito sofa. Meron din doon sa kabila. Diba? Ang cute. And then yung dining room nila. Yung table, ay yung hagdan pataas. So, ayan. Bet ko yung yung kusina nila, guys, merong then meron silang dirty kitchen, guys. Ito yung toilet. Dito. So, ito yung kitchen. Pero dito, guys, meron silang dirty kitchen. Diba? Ang laki. Ito yung laundry area. Wow! This place is big, ah. Ito yung labas sa may gilid. Diba? Ang ganda pag may garden. Hot! Hot! Ang laki. Meron din silang ref sa labas. Cute. The house, how many rooms ah? 1, 2, 4, 5, 4 rooms. Ang cute ng flooring. The flooring nice. Bet ko yung ilaw nila dito, guys. Oh, ang ganda. O, diba? On stall 1 ah. Na yung storage room. Ganda ng wall. Ayan. Diba? Ang ganda ng may chandelier. Sobrang init, guys. Sobrang init. So, mamaya pupunta kami doon naman sa bahay ng kapatid niya, yung bunso. Doon kami pupunta. Ayan. Hanggang dito na muna, guys. And hope to see you again sa susunod naming video. Bye!